eto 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 up ayan umpisa natin pag uh, pag-usapan to mga kababayan kasi po ka ano ya kaninang umaga mga bossing o kahapon to nangyari no um merong nasabat na talagang napakalaki Napalak, napakalaking droga mga kababayan sa Pilipinas so ngayon nagkaroon ng statement o pagsasalita ang ating Pangulo patungkol dyan, mga bossing. Sabihan niyo ako kung tama ito o mali ang Pangulo. This is the biggest shipment of shab-shab no? na nahuli natin. But not one person died. Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga kababayan. Eh. Yung ibang diskarte no? ng administrasyon na ito para dyan sa laban kontra droga. Pinapakalat ng mga DDS vloggers, no? Naku, kahapon niya, may, kanina kaninang umaga nga eh. May nagkomento sa atin, di ba? Nagkomment dyan. Oy, Mark! Doon sa palengke, yung nagtitinda, nakita ko, nag, nag, gumagamit habang nagtitinda. Alam mong hindi makatotohanan mga bossing eh, no? Biroe mo ba naman palengke? Oh, tapos nagtitinda. Napakadaming tao doon. Tapos ipapangalanda ka na bumabatak yung tao, mga bossing. Masabi lang na kunyari eh kumakalat ang droga. Kaya wag po kayong maniniwala diyan. Patuloy pa din po ang ang gobyerno ng Pilipinas, no? Na sugpuin itong um droga na problema ng ating bayan. Mga bossing, yan po yung pagkakaiba no kung paano sinusolusyonan ng gobyerno o administrasyong Marcos ang tungkol sa droga. Hindi kailangan madaming tegi. Hindi kailangan tatlong araw pa lang pagka, pagka sigaw mo na umpisahan na natin ang laban kontra droga. E eh, tatlo agad, ah, walo agad ang tegi. Hi Cheryl, uh, magandang gabi di ba Ma'am Chris Rose, good evening po. Hindi, hindi ganon mga bossing. Dapat Pro-life pa din tayo. Mga kababayan, walang namatay, walang nategi, ayan. Walang nagputukan. Walang nasaktan. Basta inoperate natin ng dahan-dahan. Yan naman dapat ang approach para sa akin. Yan ang dapat na approach para sa laban kontra-droga. Tama po, mga kababayan. Eh masyado lang tayong medyo nabulag nung mga panahon na yon na in in six months ubos ang droga sa Pilipinas. Eh grabe. Araw-araw um, isang bata tege dito nang laban, isang bata, isang lolo, isang ganito nang laban, nang laban, ubos. Ubos din po ang buhay mga kababayan. Ano? ubos din po ang buhay. Ngayon po nakikita natin kung paano po yung pagkakaiba nung kanilang approach, no? Para labanan at kontrahin ang problema ng Pilipinas sa droga. Ngayon, etong si Maharlika, mga kababayan, eh gusto yata na kumbaga ito i-debunk, no? I-debunk, ayan. Yung kumbaga malaki po 'yan eh, malaki pong ano 'yan, malaking impact sa taong bayan niya na, oy, Grabe ah. Ang laki nung nahuli nila pero walang pataya, walang tigihan, walang ganunan. Sabi ni Maharlika ah, doon sa kanyang vlog, mga kababayan, eh yung mga, yung mga ah, nahuli na yan daw po, kumbaga, hindi na maibebenta, yung mga tipong hindi na pwedeng gamitin, et cetera, et cetera mga kababayan. No, kaya pinahuli. Kunyari, parang ano lang, photo ops lang mga bossing. Baga, tipo bang palabas lang sa taong bayan. May ganun pang ano si madam eh, no? Masabi lang na hindi talaga kumikilos ang ating gobyerno laban kontra droga. At Et, eto ngayon, may nahuli. So, ide debank niya. Na eto daw mga ipinahuli ay eh, mga, kumbaga mga patapon na. No? Mga patapon na. Yung hindi na pwedeng i-recycle. Nako. Talagang dinidiinan ni Madam ang Ampidea, no? Ayaw tanto na. bisit kasi yan sa Pidea, mga bossing. bisit yan um, dahil nga po, yung nag-iisang dokumento, no? Na na naiharap nila, peki pa. At ito naman talagang agad-agad um, eh sinabi ng Pidea na peki yan. Walang katotohanan yan. Walang nangyaring ganyan. O, oh, di ba? Mga kababayan, kaya nabubisit 'yan eh. Kaya nabubisit 'yan. At the same time, oh, nag nagsimula lang naman at nag-ugat 'yan mga bossing dahil hindi sila napagbigyan eh. Siguro nakita yung resume niya, nakita din yung ano niya, karakas niya. Hindi natin pwede itong ano. Hindi natin pwedeng isalpak to sa gobyerno, no? Bunga nga pa lang eh, ang jologs na nambunganga. Pangalawa, ano? Eh, yung mga kilos. Hindi pang gobyerno, mga boss. Kaya, siguro, si Bic, napangakuan ni Bic yan si Maharlika. O, sige, ganito, ganyan. Eh, dapat, ano, um, i-vlog mo kami ng i-vlog sa panahon na eleksyon. O, napangakuan ni Bic, siguro. O, ganito, ilalagay ka namin sa ganyan, kung sakali. Eh, si Bakde si Bic. Ayun. Nagsama-sama silang parang nakakain ng almusal na ano, ang palaya, no, mapapait. Ang palaya na may abdo, na may <laughs> lahat na ng mapait, nag inalmusal nila. Ayun, nagkasama-sama po sila. Ayun po yung maganda mga boss, no? Um, madaming nahuhuli, malalaking isda yung nahuhuli, pero walang um, tegihan. Hindi kagaya nung kay Baste, tatlong araw, walo agad. <laughs> 'Yun po ba 'yung dapat na approach? Mga DDS, kayo magsabi. Mga DDS vloggers, oh. Tsaka supporter. Oh, kayo magsabi, ano dapat 'yung approach? 'Yung tagihan? Ha? O etong maayos, no? Ayan. Kasi po mga kababayan, kahit ano't ano man po eh ang tao walang karapatang bumawi ng buhay ng kapwa tao, no? dapat mapapanagot dito sa mundong ibabaw and tapos mga bossing eh doon na sa taas ang hatol no doon na sa taas ang hatol kung ano man yung hatol doon eh tapos sila doon mga kababayan yun yung sinasabing buhay na walang hanggan